ako lalaban sa'yo. Sapagkat sa bawat buga ko ng apoy ay ako lamang ang nasasaktan. Iyon ang nais kong iparating sa iyo, Flamara, na ako at ang aking apoy ay hindi kaaway. Maaari ko bang malaman ang iyong ngalan? Drakesi, ngayong naipakita mo na sa akin na kaya mo nang magtimpi. Kaya mo nang pamahalaan ang alab sa iyong puso. Nakikita kong ika'y handa na upang aking tanggapin, sapagkat ako ay ikaw. Tayo ay iisa. Tila mas mapapayapa ang iyong buhay kung ikay mananatiling nakakulong lamang. Patalumang Cassiopeia, iparamdam ang simoy ng hangin na magpapakawala sa akin sa hawlang ito. Naririnig ko ang iyong panalangin, Dea. Kaya huwag kang matakot, Sangre. Magtiwala ka sa inyong mabuting kapalaran. Kaibigang hangin! Ako si Pegaso, isa sa mga sinaunang Pashnea ng Encantadia. Urime, Pegaso. Sa umpisa'y naging mapagmataas ako at inakalang ang aking gabay na sinaunang Pashnea ay malaki, malakas, at makapangyarihan. Amisala Eshma, kaibigan ng balon. Ngayong natutunan mo na ang mahalagang aral, makakaasa kang magiging tapat ako sa iyo. Gagabayan at tutulungan kita upang matupad ang iyong bugna bilang sangre. Ang isang mabagsik na nilalang na tulad ko ay hindi kumikilala ng awa, Terra. Likas akong nandadagit ng mas maliit, mas mababa, mas mahina kaysa sa akin. Paano mo ito nagawa? Dahil napatunayan mo ang iyong sarili, ako ay pumapayag ng sumama sa iyo, Terra. Avisala Eshma Batala Es Talumdeva. Maraming salamat sa inyong gabay, tulong at pagpapala sa mga batang pinili ng kapalaran. Naway manatili lagi ang kanilang liwanag, sapagkat ito lamang ang maaaring makadaig sa kadilimang dala ni Gargan. Nabigo si Zaur! Nagtagumpay ang mga sangre! Hindi maaaring tuluyan silang magtagumpay, kaya't kailangan ko ng lusubin ang Encantadia upang mawasak ko ito bago pa tuluyang makabalik sila, Terra. Hindi kayo magtatagumpay, Cassiopeia! Isinusumpa ko na ngayong araw na ito, mawawasak ang lahat ng mga buhay at kaharian sa buong Encantadia. Dalawang kaharian at iilang teritoryo na ang nasa kamay ng mga kalaban. Hanggat naririto ang mga nakaligtas mula kay Gargan, at hanggat ako ang harang ng Lireo, wala nang maaaring bumagsak na kaharian at pupunta sa kamay ng kalaban. Kasama mo kami sa layuning ito, Alena. Mga kamahalan, sumusulong na ang hukbo ni Gargan patungo rito sa Lireo.
Sana, Krishna. Hindi pa rin bumabalik si Natera. Darating sila sa takdang panahon, Armea. Ngunit sa ngayon, wala tayong mapamimilian kundi ang harapin ng hukbo ni Karkan. Para sa Encantadia. Sangre Amihan, ipinapatawag mo raw ako. Oo, aking kaibigan. Hihingi sana ako ng basbas para sa aking mga kapatid. Bago kami sumugod sa labanan. Abay, bakit hindi? Ikinararangal ko na gawin ito para sa inyo. Kahit maaaring ito na rin ang huling pagkakataon na gagawin ko ito para sa mga anak ni Medea na pawang naging reyna ng Lireo. Aking balintataw, hinihiling ko na sa bisa ng iyong kapangyarihan ay iyong pagpalain sina Perena, Amihan, Alena at Danaya. Bigyan sila ng gabay, lakas at dunong sa kanilang pakikipagdigma laban sa hukbo ng masamang bathala. Pag-ingatan sila at gawing kasangkapan upang makamit ng buong Encantadia ang kapayapaan. Sala Esma, aking kaibigan. Sandali lamang. Amihan? Danaya? Alena? Kung ito man ang huling laban na tayo ay magsasama-sama, nais kong malaman niyo na ipinagmamalaki ko kayo. At mahal na mahal ko kayo, aking mga kapatid. Mahal na mahal ka namin, Perena. Corridio, Perena. Corridio, Alena. Tonight, I love you kayo talaga. Mahabaging Batalumang Cassiopeia. Ako'y iyong dinggin. Nais ko nang tumulong sa digmaan. Ngunit paano ako lalaban kung hindi ko man lang mahawakan ang sandato ng aking ilot? Batalumang Cassiopeia. Ilahad mo ang iyong mga kamay. If core les no hade.
Venci ivi accresci, ivi enuo. Nahawakan ko ng sandata ni Ilo. Avisala Eshma batalumang Cassiopeia. Et lar Cassiopeia voi gushna ivi idu accresce. Baelie maestre estu hade ad. Tila nauulit na ang pagsalubong sa atin ng mga sangre. Ngunit ngayon ay dumarami na ang mga susugod sa atin. Dea, Sabara, Tamus. Ligtas tayong apat. At nagtagumpay tayo sa ating mga misyon. Binabati ko kayo mga Albe. Dea. Wala nang panahon para magtagal pa tayo dito. Tayo na! Hindi magtatagumpay. Adamya! Hatoria! Sapiro! Lireyo! Marami sa inyo ang hindi na bago sa digmaan. Humarap na tayo sa napakaraming laban. Kaya alam ninyo ang katotohanan. Walang makatitiyak kung tayo'y magwawagi, masusugatan, o
mapapaslang. Kaya't bago ako humarap sa inyo, humingi kami ng basbas mula kay Nunong Imaw. Basbas na aming ipinagkakaloob sa inyong lahat. Naway maging kasangkapan kayong lahat upang makamtan natin ang panibagong kapayapaan para sa Encantadia! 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 Akto! Wasakin silang lahat! Armea! Hayaan mo kong tulungan ka, mahal. Lara. Sa ngayong pagkakataon ay hindi ako tatanggi. Beshi, itodo na natin to agad para tapos na yung laban, ha? Masyado nang marami nadadamay sa digmang ito. Wala na bang gold mo rocks out there? That was easy.
Dashna, mashna, dashna, hashna, mashna, lashna. Ketro, Fuero, Shero, Multashri. Ketro, Fuero, Shero, Multashri. Ketro, Fuero, Shero, Multashri. Nuno! Sa ngalan ng aking balintataw, pigilan ang engkantasyon ng punong konseho! Tanak Krishna! Tila hindi tumatalab ang aking inkantasyon! Nadaig naman ang aking mga kawal. Hindi ninyo ako matataya. Naligtas mo kayo sa aking pot. Titiyakin kong mapapaslang kayo ng aking mga alagad. Sadyang nabilog na ni Gargan ang inyong mga ulo. Bakit kasi hindi na lang kayo umanib sa amin? Patawad mga kasama. Ngunit walang puwang ang kasamaan. Dito sa Encantadia! Kay gandang pagmasdan ng puksaan ng mga sangre. Lumaban kayo mga sangre.
Huwag ninyong hayaang isang masamang batala lamang ang dumaig at mamayani sa iyong kapangyarihan. Kaya kung mahahanap nilang lakas mula sa kalooban nila upang labanan ito, magaganap pa rin ang lahat na katakdang maganap.